Welcome back sa aking channel na GTR Math Tutorial at Facebook na RJ Ensiyado. So for today's video mag discuss discuss tayo ng another uh, Civil Service Exam reviewer for numerical reasoning number 96 to 100. Okay? So let's start. Number 96. Find the sum of all odd numbers from 1 to 100. So dalawang uh, way para isolve natin ito. Okay? So yung sum of all odd numbers, so isulat muna natin, so yan ay 1 plus 3 plus 5 plus dot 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 hanggang makaabot tayo sa odd numbers below 100, so that is 99. Or lagay natin pa yung 97, ayan, plus 99. Okay, so pwedeng gamitin natin dito yung formula ng uh, sum ng arithmetic sequence. So ito yung first formula natin, S sub n is equal to n over 2, times a sub 1 plus a sub n. So ito yung formula ng arith sum of arithmetic sequence. So n is the number of terms. a sub 1 is the first term. So ito yung first term, 1. a sub n is the last term. So ito yung 99. So yung number of terms, ilan ba sila? So dito madaling mabilang kasi nagsimula sa 1. 1 to 100. Diba sa 1 to 100, meron tayong uh, 100 numbers. Ilan dyan ang add? Ilan ang even? So, ang hinanap natin, add. So, syempre, nahahati sa dalawa yan. 50 dyan yung add numbers and then 50 rin dyan yung even numbers. So, therefore, ang n natin dito sa example na to ay 50. Okay? So, substitute lang natin dito sa formula. Ayan. So, ang n natin ay 50. So, we have 50 divided by 2 times the first term, 1 plus the last term is 99. Okay, so evaluate lang natin ito. 50 divided by 2 that is equal to 25 and then we have 1 plus 99 that is 100 so therefore multiply natin 25 times 100 is equal to 25 dalawang zero so 2500 ang tamang sagot letter B okay so yan yung first formula natin so another uh, another solution meron pa tayong uh, isa pang shortcut dito So, isa pang shortcut dito, 1 plus 3 plus 5 hanggang umabot tayo ng 99. Mas madali itong shortcut. So, ginagamit itong shortcut kapag nagsimula lang sa 1. Okay? So, sum of all odd numbers, ang shortcut na formula dyan ay n over 2 squared. So, mas madali ito. So, applicable itong formula na ito sa sum of all odd numbers kapag nagsimula sa 1. Pag hindi nagsimula sa 1, may additional tayong madadagdag dito. Okay, so n over 2 squared where n is the, yung n natin dito, yung pinakamataas na number natin na even. Okay? So yung n dito ay 100. So ang formula lang natin ay 100 divided by 2 squared. So ganun lang kasimple. So mas madali ito. So we have 100 divided by 2, that is 50 squared. So 50 squared, ibig sabihin yan 50 times 50. Okay? So therefore ang sagot na 50 times 50 parehas lang yan ng 5 times 5, 25. Tapos kopyahin yung dalawang zero. So therefore 2500 letter B. Okay? So tandaan, ginagamit lang itong formula na to na n over 2 squared kapag nagsimula sa 1. Pag hindi nagsimula sa 1, may isa subtract pa tayo diyan. Halimbawa, nagsimula tayo sa sa 11. 11 hanggang 100. So isasubtract natin ngayon dyan yung sum nung 1, nung 1 to 10. Okay? So kaya magandang gamitin to pag nagsimula sa 1. Mas madali ang formula. N over 2 lang square. Where N is the yung pinakamataas na even number dapat. Okay, so next number, number 96. A painter can finish painting uh, 30 desks in 6 hours. How many desks uh, can he can be painted from 7 a.m. to 12 p.m.? So ito ay simpleng uh, Pwede tayong gumamit dito ng ratio and proportion. Kasi ang sabi, a painter can finish uh, painting 30 desks in 6 hours. Pwedeng ratio and proportion or pwedeng simpleng uh, logic lang ito eh, no? So pwedeng kuhanin natin yung uh, yung 1 hour kasi 30 desks daw in 6 hours. So pwedeng kuhanin natin yung 1 hour, okay? So 30 desks in 6 hours, so i-divide lang natin 30 desks in 6 hours. So pag dinivide natin, 30 divided by 6, magiging siyang 5 desk. 30 divided by 6 is 5. So magiging siyang 5 desk per hour. Okay? So ngayon, bilangin natin. How many desks can be painted from 7 a.m. to 12 p.m.? So ilan ba yun? 7 a.m. to 12 p.m. So subtract lang natin. 12 minus 7. So that is 5 five, five hours. So ang sabi, 5 desks daw per hour, tapos may 5 hours, e eh, di i-multiply naman natin ngayon. So 5 times 5, that is equal to 25. So 25 ang sagot, letter B. Okay? So in yung first solution. Yung second naman, pwede tayong mag-direct ng uh, ratio and proportion. So we have D, lagay natin desk, and then we have H for hours. So 30 desk daw in 6 hours, Then tinatanong, how many desks can be painted from 7 a.m. to 12 p.m.? Bilangin lang natin yon 7 a.m. to 12 p.m., that is 5 hours. And then yung hinahanap natin, ilang desk, lagyan natin ito ng variable, let's say, n. So tapos, iset up na natin yung proportion. So syempre, ito ay direct variation kasi syempre, kapag yung oras, yung 6, yung oras bumaba, bumaba yung oras from 6 naging 5, syempre, yung number of desk na magagawa, bababa din. So therefore, parehas decreasing, kaya ito ay direct variation. Okay, so i-set up natin, i ano lang natin ito, pwedeng fraction or pwedeng colon form. So we have 30 is to 6, 30 is to 6 equals, ito namang kabila, n is to 5. Okay, so kung fraction form ang ginawa nyo, same answer yan, 30 divided by 6 equals n over 5. Then, gamitin natin yung rules sa proportion multiply the means 6 times n we have 6n equals product nong extremes yung nasa labas 30 times 5 okay and then next divide both sides by 6 so divide both sides by 6 so therefore n is equal to kapag ganito wag niyo munang i-multiply unahin natin yung division 30 divided by 6 that is 5 Tsaka natin i-multiply 5 times 5 is 25 so letter b pa rin yung sagot natin Or kapag ganitong form naman, cross multiply natin. So we have 6n equals 30 times 5. So same na rin yan dito. Okay, so divide both sides by 6. Okay, so next number, number 98. A certain number doubled and decreased by 5 is 33. What is the number? So sa ganito namang type ng, uh, ng problem, i-translate lang natin ito word by word para makagawa tayo ng equation. So a certain number, yan. So that is, uh, pwede kayo mag-assign ng kahit anong variable na gusto nyo. Letter N ang gagamitin ko. A certain number double o oh double ibig sabihin yan, times 2. So therefore, meron na tayong 2N. Okay? And decrease. Decrease by, so minus. Decrease by 5. So minus 5. Yung is, ang ibig sabihin ng is ay equal sign. So, a, no a number doubled, decreased by 5 is 33. So, therefore, equals 33. What is the number? Solve for n. Solve for n, tanggalin dapat natin si 2 tsaka si negative 5. So, si negative 5, pilipat natin sa kabila or simply add 5 to both sides. Okay? So, add 5 to both sides. So, therefore, 2n is equal to 33 plus 5, that is equal to 38. Now, divide both sides by 2 para n na lang ang matira. So, cancel this. 1 na yan. Therefore, the value of n is 38 divided by 2 is equal to 19. So, the correct answer is letter B, 19. So, pwede rin kayong mag-trial and error. I-try nyo isa-isa itong 17, 19, 38, 76. Pero pag nagta-trial and error, tandaan nyo magsisimula kayo dun sa nasa gitnang number. So, apat yan. So, pwede nyo i-try itong 19 at 38 para madali na kayong mag-adjust kapag hindi nag-exacto dun sa condition na doubled and then decreased by 5. So dapat maging 33 siya. Okay, so ang magandang choice dito, syempre, uh, pop number daw doubled and decreased by 5. So 19 and 38 ang pagpipilian natin yun yung gitna. Pero obvious naman, sobra itong 38 kasi do-dobling daw tapos magsasubtract ng 5. So kaya makukuha agad natin itong 19 kapag nag-trial and error tayo. Kasi 19 times 2 is 38, decrease by 5, eksakto na agad na 33. Okay, so next number, number 99. The average of 4 numbers is 38. If 3 of the 4 numbers are 48, 36, and 40, what is the 4th number? So gamitan lang natin ang formula ng average. So ang average, ang symbol niyan ay x-bar. Okay? So ang x bar ay summation of x over n. So yung iba ang ginagamit ah uh, na formula, pares din naman yan. Average is equal to total, total over number of terms. So yun na nga yung n. Okay, so substitute lang natin dyan sa formula. So the average of four numbers. So yung four numbers, ibig sabihin ang n, ang n natin ay 4. Okay, so ang n natin ay 4. So di-divide natin dito sa 4. So ang average daw ng four numbers is 38. So, itong average, 38. And then, if the three of the four numbers are 48, 36, and 40, what is the fourth number? Maglagay tayo ng variable sa fourth number. I-add lang natin yung tatlo. So, we have 48 plus 36 plus 40. Yung pang-apat, maglagay tayo ng variable, let's say, x. So, first step, nanggalin natin itong denominator. So, multiply natin both sides by 4. Okay? So, multiply both sides by 4 para makancel na yung denominator natin. So 4 times 38, so alam nyo ba yung shortcut dito kapag nag-multiply kayo, malapit sa 40 ito. 4 times 38, pwede nyo gawing shortcut para mentally nyo nang magawa. Gawin nyo, madali kasi yung 4 times 40. Diba 4 times 40, that is equal to 160. Para madali nyo makompute. Tapos yung 38, ilan ba ang kulang niya sa 40? Kulang siya ng dalawa. E eh di i-minus natin yung kulang na dalawa times 4, that is equal to 8. So mentally, madaling masagot 160 minus 8, so that is equal to 152. Okay? So yun yung shortcut ko kapag uh, malapit sa eksaktong number. Malapit sa eksaktong number. Halimbawa yung mga 38, 39, yung mga ganon. So pwedeng sinasubtract na lang para mentally. Pag hindi naman, so gawin nyo lang 4 times 8, so that is 32. 4 times 3 is 12, plus 3. 15. So, 152. Okay? So, i-add natin itong tatlo, 48, 36, and then 40. So, 8 plus 6, so that is 14, carry 1. And then, meron tayong uh, 1 plus 3, 4, no? So, tatlong 4, so that is 12. So, we have 124 plus x. Last step, x dapat ang matira. Subtract 124 to both sides. So, cancel na ito. Therefore, the fourth number x is equal to So, ito ay magiging 12. Ito ay magiging 4. So, therefore, 12 minus 4 is 8. 4 minus 2, that is equal to 2. 1 minus 1, 0 na. So, the correct answer is letter D, 28. Okay? Or meron akong isa pang shortcut para dito. Yung dagdag bawas yung ginagamit ko dito. So, yung dagdag bawas. So, ipakita ko sa inyo para hindi na kayo mag-multiply at mag-add ng medyo, lalo na pag marami yung number. So, another solution. So, isulat lang natin yung uh, tatlong numbers. 36, 40, and 48. So, babasi tayo dyan, yung pang-apat daw na number X. So, sabi, ang average daw nila is 38. So, ngayon, ang magiging basihan ko dito, nasan yung 38? Nandito yung 38 eh. So, ang basihan ko dito, 38. So, ilan yung kulang nung 36 para maging 38? Kulang siya ng dalawa. Yung 40 ilan naman yung sobra ng 40 dito sa 38? Sobra siya ng dalawa. Itong 48, ilan ang sobra sa 38? Sobra siya ng 10. Kailangan balance yan. So itong positive, dapat magbalance yan dito sa negative. So ibig sabihin yung x natin pala, nandito pala natin ilalagay yung x para maging balance. 2 plus 10, so that is equal to 12, dapat yung negative natin ay magiging negative 12 din para balance tayo na 38. Yan. So ngayon, para maging balance ito na negative 12, negative to itong isa, so dapat itong x natin dito ay minus 10. Minus 10 siya sa 38. So therefore, ang x natin, 38 minus 10, that is equal to 28. So letter D. Yan. So mas madali itong technique na ito. Pag mauntilan yung number, so ta sulat nyo lang given kasi yung average natin, ito yung magiging basihan natin ng dagdag bawas. So, ito yung positive. Equal dapat yung positive dito sa negative. So, mas madali kasi hindi nyo na kailangang mag-multiply. Kaya gaya kanina, nag-multiply pa tayo ng uh, 38, tsaka 4, Tapos in pa natin itong uh, tatlong numbers. So, advantage nito, halimbawa, yung mga numbers na ina-add medyo malaki. Halimbawa, 3 digits or mga line of 9, mga... 95, ganyan, 84, 83, gano'n. So, pag medyo malaki, medyo, tapos mga limang numbers ito. So, ito yung magandang gamitin, itong tekniko na ito. Okay, so yung dagdag bawas lang natin. Okay, so next number, last number for this video, number 100. So, work problem. Kevin can finish a certain job in 5 days. A son can finish the same job in 7 days. Working together, it, in how many days can they finish the job? So again, meron ulit akong uh, shortcut dito para sa work problem na ito. So actually, tatlong solution ang pwede kong nga uh, ipakita sa inyo dito sa problem na ito. So ipapakita ko lahat. Unahin ko yung pinaka madaling way para sagutan ito. Kasi may shortcut tayo dito sa working together, yung product over sum. Pero yung shortcut ko, mas maikli pa. Okay, so ito yung unang solution natin. So solution number one. Kunin lang natin yung dalawang rate, 5 tsaka 7 days. I-divide natin sa 2. Bakit divide sa 2? Kasi i-assume natin, paano kung ang ang rate nila parehas 5 days, kaya i-divide sa 2. So kung parehas silang 5 days, 5 divided by 2 that is equal to 2.5. 2.5 nila magagawa kung parehas silang 5 days. Kung parehas naman silang 7 days, 7 divided by 2 that is equal to 3.5. Kung parehas silang 7 days. Kaso hindi sila magkaparehas, isang 5, isang 7. So dapat yung sagot natin ay nasa pagitan ng 2.5 hanggang 3.5. Nasa pagitan tapos nasa bandang gitna yung sagot dyan. So tingin, tingin kayo sa choices, 2.5 to 3.5. Alin sa choices ang nasa pagitan ng 2.5 to 3.5? Letter B na yon Wala nang ibang natira. Kaya eliminated na lahat yung wala dito sa range ng 2.5 to 3.5. Okay? So, eliminated lahat. Wala nang natira. Letter B na ang sagot dito. Okay? So, yan yung solution number one. So, solution number two, gamit yung shortcut din ito. Solution number two, ang formula para sa together, formula para sa together ay product, product over sum. Ayan. So, tandaan yung shortcut pang dalawahan lang ito. Ha? Itong product over sum pang dalawahan lang. So, dalawa yung tao dito si Kevin tsaka si Ason. Kaya pwedeng gamitin itong product over sum. So, ang product, yung dalawa, 5 tsaka 7. So, we have 5 times 7 and then ang sum ay di 5 plus 7. So, therefore, we have 5 times 7, that is 35. Over 5 plus 7, we have 12. So, hindi pala exacto yung, uh, ang sagot pala dito i-round off natin. So, 35 divided by 12, ilang 12 meron sa 35? 36 sana, ano, exacto yung 36 na 3. So, 2 lang to kasi kulang ng isa. So, therefore, 35 minus 24, so, kinulang ng isa ang sagot dito. So, pakita natin, 35 divided by 12, so, we have 2 times 12, 24. Subtract, so, we have 11. So, therefore, in fraction, that is 2 and remainder natin, 11 over 12. Na pag ni-round up natin, ay mas malapit siya dito sa 3 kaysa dito sa 2. Okay? So, therefore, the answer is 3 days. Okay, so yan solution number 2. Shortcut pa rin yan, product over sum. So, ito naman yung uh, pangatlong solution, ang formula para sa work problem ay 1 over A plus 1 over B equals 1 over X. Ito yung together. Okay, so ito yung hinahanap natin, yung X na ito. Yung together. So, lagay lang natin yung rate nila dito. So, 5 and 7. So, we have 1 over 5 plus 1 over 7 equals siya sa 1 over x. So, solve for x. So, gagawin natin, multiply both sides by the LCD. Ano ba ang LCD ng 5, 7 at x? Ang LCD niyan ay 35x. Okay, so multiply both sides by 35x. Distribute natin ito. 35 divided by 5, that is 7. Multiply 2x and 1. So, we have 7x plus Multiply dito sa kabila. Divide lang muna. 35 divided by 7. That is 5 times x times 1, so we have 5x equals, tanggalin lang natin ito, i-cancel lang natin sa x. So 1 times 35, we have 35. So same na yan nung kanina, pag in natin ito, that is equal to 12x equals 35. Ito na yung product over sum. Divide both sides by 12. Okay? So yung shortcut na product over sum, dito lang nanggaling yon Kasi ito yung sum nila, oh, 7x plus 5x. Yung product naman, dito nanggaling galing yan sa 1 over A plus 1 over B. Dito, nung dinistribute. So, or, di, or dito mapapunta pala yung product sa LCD. Multiply both sides by the LCD. 3, 35x. So, ito na yon 5 times 7. So, therefore, magiging same answer tayo. 35 over 12. So, that is 2 and 11 over 12. Which is, pinakamalapit ay letter B pag ni-round up natin 3 days. Okay? So, that's all. So, thank you for watching. I hope may natutunan kayo sa video na ito. At kung meron kayong math question, ay i-comment nyo lang or i-PM ako sa Messenger, RJ Enseñado. So good luck sa lahat na nagre-review. Bye-bye and God bless.